Kusinera. Ito ang niluluto ko. Bakit wala ka rin yun? Gusto na yan. Ito na. I-on na natin. Ah! Oh, naka-on na yan, di ba? Okay? Off, oh. Oo, okay, on. Okay. Magluluto muna tayo ng rating egg. Ayan. Ayan. Sunny side up muna. Lagyan natin ng tumatakbo na naman siya kasi tumatalsik. Kay Lola Lu muna to, di ba? Kay Lola Lu. Wala naman si Dito Sinera, naglalaro naman. Naglalaro lang. Pwede mo hinaan ng 2. Ato lang, okay. O, sige, ito na. O, hinaan na natin ng 2. O, 1 na lang. Matatalsikan mo yung mga bata. Naglalaro naman si Dito Sinera. Oh! Okay. Ay, nako. Gusto nung mag-live. Kaya, ayan. Ay, gusto niya raw mag-vlog. O, ayan. Ako luluto ng pancake. Ikaw magluto. Ng pancake. Hindi ko tuloy na-check kung naka, ano ba to sa... Queen, paki-check nga. Kung naka, ano... Naka... Sipag Luto ng egg. Prito Malabo ang ng mata. egg. Good evening po. Hindi naman natutulog. Ha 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 ha. Nako, natutulog po ito ay alas 12. Okay. Totoo po, hindi po ako natutulog. Pwede lang po kayo mang-live. Kung sinong gusto maging winner. Bakit? May prize ka ba? Meron, papakita ko sa inyo. Lagot ka kay mami mo, hindi sa atin yon. Hindi natin pa-price yan, lagot ka. Bawal yan. Ayan, ayaw na tuloy maluto yung itlog. Ganito lang daw pero mami. Oo, bawal nga yung kanila yon, hindi yun sa atin. Saka na tayo magpapakita ng price natin pag meron na tayong pang price. Okay, ako namang mix. Yan, i-mix mo na lang yung iyong pancake. Sige. Pakita mo sa kanila yan. Diba naman tong nagbablog na to. Oh. May kasama akong laro. Laro. Ayan. At may kasama pa akong plastic. Guys, nakikita ba to? No. Huwag mong laruin. Ay, Wait lang, nakikita ba to? papagalitan tayo ni YouTube niyan eh. Nilalaro mo yung account ni Lola eh. Ni Sexy Cusinera eh. Nakikita ba? Yeah. Kitang-kita ko. Naririnig ba ba? Yes, narinig ka. Yan o, ang daming nanonood sa'yo oh. 8 na sila. Bakit? Oo, nakikita ka nila. Mag-comment nga po kayo. Comment ba lang kayo, please? Yung mga nagwa-watch dyan. And like nyo rin po. Pa-like naman, pa-like, please. Wait. Ano ba yan? Umayos ka. Ito po yung tatang buhok ko po, oh. Ay, wait lang. Di ba? Ang ganda. Ang ganda niya. Oh. May yung bangs mo, pakita mo. Pakita mo yung bangs mo. Wait lang. Ayan yung bags ko po. Ay, ito po yan. Yan. O, di ba? Yan. Pa-like po, please. Pa-like. Nang luluto na akong itlog. Itlog pa lang. pancake. Ay, naku. Ano ba yan? Yung ating egg parang hindi na maluluto. Okay. Kailangan natin ito. Kailangan mo ito hawakan. No, baby. Okay. Akala ko magluluto. Kaya mo ako kinukulit mag-live. Sabi mo magluluto tayo. Hindi, ikaw nga.
Ako ba? Ito mong luto nga ng pancake. Okay. Sige, pwede na. Lagay mo na ng pancake yun. Kay Lola Lo daw to eh. Ay, teka, wala ka palang pangkuha. Oh, hawakan mo muna itong pambaliktad. Okay. Teka lang, kunin ko lang yung iyong ano. Ito. Sige, magbalik ka na. Iniwan mo na naman yung live. Papatayin na natin yan. At halika na. Wait lang. Sige. Magandang Usog mo, araw. usog. Magandang araw, mga people. Mga sexy. Mga sexy daw. Sexy ba po kayo o pangit? Lalaki po ba kayo o babae? Okay, tama na yan. Huwag mong punuin. Ipupunong ko. No. Mahirapan na naman ako magbaliktad niyan. Tsaka matututong. Bahala ka. Hindi mo na naman yan makakain. Kay daddy na naman yan mapupunta. Kay daddy nga talaga to. Sa Tama na baby. Tama na. Wait lang, may isa pa Ito tayo. pa. Oh, gaganon ko lang. Oh, okay na. Oh. Okay na po, di ba? Konti lang to ha. Okay, ayan ang nilagay Okay ko na, sa okay taas. na. Okay na. Okay. At wait lang natin ang mga abangers. Abangar sa mami mo. Nag-film mami mo ha. Invite mo sila sa ano ni mami mo. Channel ni mami. I-search niyo po, Miss. Bakit? Vlog? Bakit 5 na lang? 5 na lang? O bakit daw po nag-log out na kayo? Mag-watch naman kayo. Please. Yes! Nang-watch na sila. Yes, 14. 14 likes? Mhm. 14 likes. Gusto ko po 80 80 tao. likes? 80 tao? Mhm. Ay, sabihin mo dun sa ano ni mami, sa mga fans ni mami. Na ano, Hindi siya ngayon may fan. Fan Sino? niya ako at idol ko siya. Sino? Si Mami. Mami? Anong pangalan ni mami sa vlog? Miss Jen. Miss Jen. Vlog. Mhm. I spend the last day. Ayan, tuloy yun. Naghirapan tuloy tayo magbaliktad. Ang gano'n din yung tuloy. Ang amin pong live ay depende sa mood ng ating kusinera. Olano. Dahil nasa mood siya ngayon mag-live. So ayan, biglaan na naman tayong nag-live. Baka natapos na? No pa. Entertain ka. Iko-close ko yung live na yan. Sige. Tubig. Tubig na na. Naiinitan ako. Sige, magpakita ka naman dyan. Ayan. Please like and subscribe niyo ang mami ko. Kung Team Chef kayo o Miss Jen. Big Jen. Big Jen ba yun? Ako si Lito Jen. Akala ko little kusinera ka. Ano naman? Hindi. Dalawa talaga yun. Ano ba? Nang live din ako kay mami. Oh. Tapos nagla-live ka din sa akin. Mm-mm. Ganun pala yun. Ako si Lito Miss Jen at si Lito Kusinera. It means pangalan nun. Lito Jen Kusinera. Jen Kusinera. Lito Jen Kusinera. Okay, yan na. Thank you. Little Jen Cusinera. Hindi pala Little Cusinera dapat ang ilagay ko sa sa title. Little Jen Cusinera. Yung pala na po pwede po ba kayo manood? 9, please. Ano ka? 9:30 na eh. 9, ano nga naman, magka-10 na.
10:42 na. Hanggang anong oras sila manunood sa atin? Gusto ko hanggang 11 ba natapos na ako. 11? Mm-mm. Grabe, no? 2 hours. Okay na to? Mm-mm. Sige. Okay, magluto tayo ng isa pang pancake. Okay, magsalin ka na po. Little Miss Little Jen Cusinera. Wait lang, lagyan natin ng ng konting oil ulit. Kasi baka dumikit na. Wait lang po, wait lang. Wait lang, madam. Maglagay lang ako ng konting oil, ha? Si Tita Soy, tawagin mong madam. Bakit? Kasi wala siyang pakialam. Sabi ko na nga sa'yo. Pero meron doon, pwede ba mo na? Wala Sige, nga. maglagay ka na. Ito. Dali, lagay ka na. Bibigay ko muna to kay Lola Lo. Okay. Nanonood pa po kayo? Hindi siya Or nood? Ano ba, malasado ba gusto mo o hindi sila? Sa'yo na lang to. Ayaw pala ni Lola Lo ng hindi luto. So, magluluto ako dito sa kalan, ha? Luto. Kaya mo na ba dyan? Kaya mo na dyan? Kaya na. Kaya mo na? Luto akong isa pang pancake. Nanonood ba po kayo? Lola Be, 20 likes na yon. So. 20 20? likes. Okay. Mag-thank you ka sa nag-likes ng 20. Thank you, kaso hindi po ako ng thank you kasi hindi po gumagalaw ang mga people. Please, tawagin niyo ang mga people na kasama niyo sa messenger. Anong nila? Sa messenger. Kung nandyan si Ikay, pwede na manood si Ikay. Tama na yan, ang dami na naman. Punong-puno na naman. Try natin isa pa. Yan. Konti-konti lang. Mahirapan na naman tayo yan magbaliktad. Sa akin to, ha? Magandang evening mga people. Kung gusto niyo manood, like and share and subscribe and story sa Facebook kung mga team chef ko po kayo o naging ganito na ako ba hindi ko po kayo team chef, naging kabayo na ako, parang ganyan na. Magulo mo, ah. Ito. Ayos ka, Little Cusinera. Wala nang manunood sa'yo niyan. Okay, then ikaw na kasi mang baligtad, please. Wala pa, hindi pa yung pwede balik sa rin. Pwede. Pwede na ba? Try ko nga. Kasi ang dami, oh. Pwede naman. Wow. Naluluto din yan. Gusto ko din Okay, yan. Oh, yan na. Wish ko lang maluto yan. Sige. Hintayin mo lang po muna. Little Cusinera. Nagluluto lang ako. Dito ng egg. Okay? See by myself. Walking through my like it. Aras. Makalsik. Batal si kayo? Aras.
Bakit? Ano? Pero isa ka. Ayun ko. Akin, nadali mo dito. Sabi Bakit? Hindi ba mainit? Tutas ako. Oo nga, masyadong Uy, sa akin yun. eh, sa kanya daw yan. Ano ba? Oo, kala ko joke lang. Naka-live yan. Ay, naka-live pala. Hindi, mga t-shirt Dali yan. naman makikita mo. Pang t-shirt yan, ha? Narinig ba? Oo, narinig ka nila. Huwag ka mag-alala. Sige lang. 1 taon na lang. Awa na lang. Mag-invite ka. Manood, please. Please. Mag-invite ka. Ano na? Gabi na. Kaya nga, sabi ko sa'yo, huwag kang magla-live ng gabi na kasi wala nang tao. Meron pa, isa na lang. Kawawa ka naman. Nang radio na sila, oh. Nang i-star na sila mga radio. Mag-radio na lang. Okay, sige. Ayan. Isa pa. Ano Lagyan naman natin ng oil ulit. Bakit? Ano naman? Eh, magdedikit eh. O, yan. Sige, lagyan mo na ulit. Okay. Konti lang ha. Small pancake naman to. Gagawin ko. Small pancake. Small pancake ginagawa ko. O, yan. Small lang. Mas madaling baliktarin pag small pancake lang. Try ko isa. Tapos ano pa yan? May kasamang mukbang pa yan. Teka, Oo, mangmumukbang tayong dalawa. Oo, mangmumukbang tayong dalawa. Yan. Ah! Wala na akong kasama. Please like and share. Wala akong kasama. Please like and share. Like po ako. Ako na lang ang isa. Nakakasiwala. Wala akong kasama. Please. Subscribe. Please. Please. Comment na lang po sa akin. ano na? May tao pa? May nanonood pa sa'yo? One na lang? One? One lang. Mag-start ka na magmukbang habang hindi You're mo lying. tayo. Para, para Sino lang tutok po ba sa akin? YouTube ba po yun? Asit ba masa? Okay, Dali, mag-start ka na magmukbang. Huwag mo muna nalagyan. Baliktarin mo na Kunti natin. lang to. Hindi, para, yan, para madali. Lakasan na nga natin. What? Matatarasik ako. No, hindi yan magtatalsik. Don't worry. Dito lang ako. Okay. Malapit lang ako dito, ha? Okay. Wait. Muna natin. Okay. Dito ba? Mag-e-end na ako mag-live. Hindi ka naman nagpapakita eh. Nakikita ba po? Sorry lang. Natatalsik lang kasi. Team Chef, manood lang ba po kayo? Nanonood dyan sila. Manonood dyan. Wait. Sino nanonood? I don't know. Mag-comment Ay! ka. Ito na! Ito na, nang nanonood sa'yo. To. Oh, naging one.
sila. Manood naman kayo. Please, manood na kayo. Please, lalapit na ako dito. Oh. Yan o. Yan, oh. Para matuwa naman kayo kamo. Please. Isa na lang to eh. Luto na natin lahat. Wala nang tatalsik dyan kasi wala nang oil. Wala nang lasa. Hindi, wala nang tatalsik. Kasi wala nang oil. O yan, so kailangan talaga matapos muna. Tayong dalawa mga mamukbang. Tayo talaga. Share tayo dito sa mga pancakes. Okay. Wala akong kanin dito, ha? Yes. Sabihin mo lang kay daddy. Okay lang yan. Basta may pancake. Yes, 3 na. Madali. Mag-start ka na At mag-eat. 21 na, oh. Oo, dami nang nag-like ka. Naging tutuloy. Yes! Thank you naman. Thank you sa 3 viewers namin. Thank you naman. Taas ang kamay ko. Manalo sa cellphone. Pati hindi ko din nakikita, okay lang. Tumataas na po ba kayo? Dapat ka mo comment, hindi taas kamay. Paano mo naman makikita yung taas kamay? Ano ka ba? Pwede ba po mang-comment ng YouTube? Oh, may comment yan dyan. Don't worry. Please. Comment na kayo, please. Please. No, naging 1. Oh, naging 1 na ulit. May not be visible. Live chat, all messages are visible. Live chat. Yeah. O yan, nakita na ulit. Sabi niya daw, hi. Ayan ang sasabihin. Yan. Okay, sabihin niyo po yung ginayan. Sino to? Oh, nawala na naman tuloy. Sana. O yan, okay na. A live chat are visible. Okay na yan. Okay na yan. Sige. Wala na? Nakikita mo na yung message nila dyan. Huwag muna kumain. Tignan ko muna first ang niluto. Okay. Luto mo? Mm-mm. Okay na. Tama na to. Tatanggalin ko na yung saksak. Yok ko na. Ito. Okay. Tanggal na sa saksak. Okay. Ako namang dala nito. Hindi na, dito na lang tayo magla-live kasi nanonood sila doon. Makaka-copyright tayo. At halika na. Mag-iit na tayo dito, okay? Oh, Okay, mag-iit na po kami ng aming nilutong pancake and egg. Yan, share daw kami, okay? at ito pang small. Okay. Thanks. Oh, sa'yo. Ano yung sa'yo? Sa akin, Yung to, wait lang, ba't kita ko dito sa ano, ha? Egg muna. Okay. Then, okay. Sige, mag-start ka na dyan. Yan nga naman to, ihalo sa egg. Yung Yung egg para maging yellow. Ang egg. walang kanin. Gusto ko maging yellow ang egg, ha? Okay. Nakikita ba? Sino ka? Ang radio po ba kayo sa TV o sa cellphone? Comment nyo. Pakita mo sa kanila kung gaano kakatakaw. Ang sarap po ng Korean pancake. Pakita natin yung label ng ating niluto.
luto. Binili sa... Saan to binili, baby? Masarap. Sa Lazada, ayan. 55 pesos lang yata ito. 500 grams na siya. Masarap siya, promise. Rich ba Ay, masarap. Ay, ayan na. Natapon. Rich ba si si Chef Lani? Yes! Mm. Kumustahin mo si Chef Lani? Ilang taon siya? I don't know. Pero ano rin siya. Ano? Old na siya, old. Lola na siya? Hindi pa naman. Ano? Wala pa siyang ano eh. Wala pa siyang... Apo? Oo. Ilang taon na ba siya? Hindi ko alam eh. Basta... 69? Hindi pa. Ano? Bata pa yun. Bata? Bata siya? Hindi naman. Ilang taon siya? Mga kaedad ko siguro. 50. 50? Yeah. Parang ganyan sa'yo? 51 ka na ba? 50 lang. Bakit 49 ka nun? Ah, Bilisan mo. Oh, wala nang nanonood sa'yo. Zero naman. okay lang yan. Kasi nakikita natin ang sarili natin. Ano? Wala na uli. Yes. Thank you. Thank you po naman. Mm. One cake naman. Ito naman ang ano? Plato. Ang tinidor. Tinidor at kutsara. Okay, kuha na. Wow. Oh, ayun. Okay ba lang po? Okay na. Yes! 23 na! 23 and 1 watching. Yan, ganito po talaga ang batang to. Ang tulog niya ay 12 midnight. Kalabit, ano yung midnight? Ating gabi. Ano yung hating gabi? Yeah, yung malapit na mag-umaga. Kailangan na umaga para makabuild na. Sarap no? Pancake mo. Sarap. Promise. Yung galawin no? Huwag galawin yung camera. Okay na. Water? Hindi ka pakita. Hindi ka namin pakita. Sige, okay lang. Antay naman kita eh. Masarap po lang naman kumain kung yung kung sino yun? Alin? Ang nanonood? Hindi ko alam eh. Pero batiin mo na lang. Baka. Mukbang. Nagmumukbang kami. Sexy Cusinera and si Little Cusinera. Sinuli ko na yung box ko. Oh, ang dami na. Sige lang, kain ka lang. Kain lang. Hindi ko ba ang takaw niya? Matakaw kumain yan. Oh, di ba? Malakas kumain yan. Si Little Cusinera. Pakita ko po sa'yo ang tiyan ko. Okay. Papakita mo talaga yung chan mo. Okay, sige.
Tanggalin mo na yung apron mo. Kapantik. Huwag na. Halika na. Bawal yan sa YouTube. Halika na. Dali, kain. Drink. Okay. Here's the water. Ano? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa. Sige, mag-drink ka ng water para pumasok mo yung kinain mo. Ano? Kaya pa? Kaya pa. Okay. Nabilaukan ako. Nabilaukan ka. Dahan-dahan lang kasi kumain. Takawa. Ako po din. Yes, naging 2. Ay, naging ito na yung viewers namin Thank you sa lahat ng mga viewers. Yes, thank you. Comment po sa mga YouTube. Comment po kayo. Hindi namin nakikita yung comment nyo. Ayan. Gusto na. Okay. Happy cooking. Hello po, Chef Ceci's Kusina. Ito. Ayan, si Mark Lester Benitez. Hindi, itong pangalan. Ceci's Kusina, taga Steam Chef yan. Engineer MP, thank you. Ito yung sasabihin nila. No, wag na. Dali. Wala nang nakikita yung ano. Hello po. Kumusta po? Sinabi niya yan? Oo. Para... Ayan po ang sabihin nyo. Kayahin nyo siya para mapanalo. Oh. Ano ba yan? Sa akin na napunta lahat. Tawa ng tawa. Nawala na naman yung comment nila. Ano? Ito naman. Ako naman ang kakain? Pero kausapin mo sila kahit kumakain ako. Okay. Ano muna, tapusin mo muna yung kinakain mo. Lunukin mo muna. Then, mag-drink ka. Pakita mo sa kanila dapat kinakain mo. Para alam nila na yung niluto mo, kinain mo din. Diba? Ayan po yung kanyang pancake. Korean pancake. Tapos na tayo na. Team Chef. No, may mga team chef pa dyan. Hindi, tapos na tayo ng chef. Kasi Okay. Ngayon, mukbang naman tayo. Okay. Alisan na natin ang buko natin. Ayan, okay na. Sige, pakita ka na. I-end ko na yan. Pag hindi ka maayos magpakita sa kanila kasi sasabihin nila, ano ba yan? Ang gulo-gulo naman ng live naman ng maglola na yan. Ano yung maglola? Apo, tsaka lola. Maglola. Sabi niya daw, ang cute ko daw sa live natin yung may leko ako. May?
May Lego. Lego? Kailan ka ba nag-ano ng Lego? Kailan ka ba nagbigay ng Lego? O wala na, mga ano na lang natin nakikita. Magpakita ko sa kanila. Kasi kaya sa'yo lang nakatapat yung camera eh. Hindi nga nila ako makita kasi ano. Kita ba? Mm. Ano yan? Kailangan ko pang gumanin din. Ano kasi mag-usap pag mag-usap? Hmm? Pag mag-usap. Tapos ka na? Mag-e-end na tayo, so magbababay ka na kung ganun. Bye! Mag-e-end na kami. Hello sis, Cuisine, de Elocana. Ay, ano ba yan? Sino yun? Taga-team Shipon. Mag-hi ka. Hi! Ano Hi! ang pangalan nyo? Hindi ko alam kung ano yung pangalan. Nalimutan ko na sis yung pangalan mo. Ano na nga ba yung pangalan mo? Hello! Ano? Ito? Engineer MP. Engineer MP. Anong tanong ko sa kanya? Si Engineer MP, hindi ko alam kung sino yun eh. Pero, Ayan ba? yung ka-team chef ko, si Cuisine de Elocana. Ay, hindi ka late! Biglaan lang tong live na to. Yung apo ko kasi, type niya lang magluto. Ang cute No, apo ko to, sis, apo. Anak mo yan. Anak nung panganay ko, anak ni Miss Jen. Miss Jen. Wait lang, Oy, ano? Ito. Nakalimutan mo na ako, sis. Sino ka nga ba, Engineer MP? Nakalimutan mo na siya? Hindi ko alam kung ano pangalan mo talaga. So, sorry naman. Sorry, nakalimutan ka lang niya. Sabihin mo ulit ang pangalan mo. Yung tunay na pangalan mo. Kanina yung doon mo siya na Ay! Si Macbread pala. Sorry. Sorry. Kasi naman ang dami mong pangalan eh. Hello, Macbread. Kumusta na? Tawa na tawa yung apo ko sa'yo. Hindi na tatawa ako sa'yo. Bakit? Kasi ikaw, nakalimutan mo siya. Kasi ang dami niyang pangalan. Ang dami niyang pangalan sa YouTube. Siya. Uy, mag-ano ka na, dali. Bakit siya ang daming pangalan? Oo, ang dami niya kasing pangalan sa YouTube, kaya ganyan. Kaya ganyan. Oo. Anong tatawagan ko sa kanya? Si Macbread. Makikip. Oo. Hindi naman siya chef. Ano siya? Ano siya sa Team Happy siya. Tatawagin ko sa Ito yung bahay ko talaga sa Manila. laki na ng Mm-mm. baby mo Bahay. Laki na ng bahay. Ito ang bahay ko dito sa Caloocan. 6 years old na ako. Yan, ito ang apo ko na napaka-kulit. Nasa mood siya ngayon mag-live. Pagka naman gusto kong mag-live, siya naman ang wala sa mood. Ngayon naman, ako yung kinulit-kulit niya na mag-live daw kami kasi gusto niyang magluto ng pancake. So, Para ayan. kumain. Oo. Kasi hindi pa ako kumain nun, di ba? Sabi ko, hindi nga tayo naka-ready. Pero, ayan na lang. Pagpasensyahan nyo na yung live namin. Aray ko. Basta lang. Yes, sis. Ano lang, si baby lang yung nagluto. Yung apo ko lang. Nagluto lang siya ng pancake tsaka egg. Pangalan ko, Solara kami. Hindi ako nagluto ng akin. Ay, sorry naman. Sige, sige, magpakilala Yung ka muna. pangalan ko, Solara kami kasi yung name ko A. Mm-mm. Tawagin niyo na lang ako Team Chef Tapos, Solara. Solara. Akala ko si Little Cusinera ka.
Team Chef. Mhm. Team Chef Solara nito. Sinera yun. Ang cute mo daw, oh, sabi ni Macbread. Ano daw pangalan mo, baby? Mm. Solara Team Chef. Dito po si Mhm. Anong number mo? 5, 6, ano ba yung birthday number ko? Mm. 216. 216, 2015. 2015. Yeah. 2015 ako? Mm-mm. 2015 ako. 2015, i-search nyo. Mm. Hindi naman siya nakikita, malayo siya. Daddy naman, dapat sumali ka sa Team Chef. Nakakatuwa na. Para maging Team Chef ka. Nakakatuwa naman daw si baby. Baby ka pa ba? Di ba ate ka na? Bata na po ako. Ang laki na ng legs ko. Hindi na daw siya baby. Ano na siya, ate? Sino na yung baby? Baby B. Rain. 2 years old si Baby Rain. Mhm. It means, ang dami natin live. Ang dami naman nating live. Ano? Ayan, 3 na sila. Hahaha, nakakatawa naman siya. Mm. Hindi. Malaki ang legs. Oy, Oh, sana all. Magbibideo na pala kayo. Mag-end ka na dyan. Mag-end na tayo sa live natin. Bye! Magvi-video daw kami ng mami ko. Si Miss Jen. Si Miss Jen. Sorry, bye! Ending. By ending. Bye! Walya. Ending! Huwag niyo kalimutan ang pangalan ko, ha? Ay, sabi niya, bye. Bye! Bye! Bye sis! Bye-bye! Bye! End live na kami. At ito yung aking... Ano? Patamaan mo ako dito. Tamaan na. Okay, bye-bye. Salamat po sa mga pumunta. Thank you. Oh, Bye-bye. ko. Sige na, mag-bye ka na. Bye! Madami po kasi ang sugat. Bye! Umalis kami ng lola ko at yung isa ko bang lola at yung isa ko bang lola. Oh, sige na. Oo. Sige na. Untot ako. Ay! Bad na. Sige na po, salamat. Thank you sa aming Bye! mabilisang bye-bye. Bye! Okay, Ano? Oo. End ko na nga. Ayan. Oh. Ano? Bye-bye na daw, baby. Bye-bye. Ano to? Okay na. Ano yan? Lalaki o babae? Lalaki. Lalaki siya?